luto na yung Bicolano natin na tuna paksiw. Paksiw na tuna. Ayan, tapos ilipat na natin sa serving plate para kakain na tayo. At ayan na yung paksiw na tuna natin. Bicolano version. Ayan, kain na. Good morning mga kachinito. So ngayong araw na to ay ayun, paksiw na tuna. Ayan, painit na tayo ng kawali. Ayan, para prituhin natin tong tuna. Ayan. Ayan, mainit na yung ating kawali. Maglagay na tayo ng mantika. Ayan. Makikita nyo yung luto ng Bicolano na paksiw. Ayan, inuna ko munang lutuin yung isda. Para ipiprito natin yung isda. Makikita nyo kung gaano kasarap yung paksiw na tuna ng Bicolano. Ayan, so habang nagpapainit tayo ng mantika, maghiwa muna tayo ng mga sangkap. Okay. So ayun, budburan natin to ng asin para masarap yung lasa natin. Ayan, budburan natin ng asin. Ayan. At ng pamintang durog. Ayan. Ayan. Maghalo-haluin na natin. Mamasa-masahin natin para hanggang sa kumalat yung asin. Ayan. Asin at pamintang durog. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. Have no regrets, yeah, I'm tired of my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and you like do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and you like do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that At ayan, mainit na nga itong kawali natin. Pwede na natin iprito yung isda natin. Okay. At ayun na nga mga kachinito, ito yung kumpleto nating sangkap para sa paksiw tuna natin na Bicol version. Ayan. Ayan yung prinito natin na tuna. At may kamatis tayo, luya, sibuyas, bawang at ayan yung sili. May talong tayo, may okra, may ampalaya at lemon. May asukal din tayo at may durog na paminta at asin sa tulong ng suka
at mantika at tubig. Ayan yung buong sangkap natin mga ka-chinito. Ayan, pag naluto ito, mag-uumpisa. At ayun, nag-init na tayo ng kawali at maglalagay na tayo ng mantika. Umpisahan na natin yung pagluluto habang nagpiprito tayo ng isda. Ayun mga ka-chinito, maglagay na tayo ng mantika. Ayan. Para magigisa na tayo dito ng bawang, sibuyas, luya. Painitin lang natin. At syempre, ikalat natin yung mantika para hindi dumikit yung mga putahe natin. Mga sangkap natin. Ayan. Painitin lang natin. At habang binabaliktad natin itong mga isda. Ayan. Bagsak na natin yung luya. Ayan. Gawin na natin yung luya. Na rin natin yung bawang. Hanggang sa mag-brown yung bawang natin. Dito natin, ilipat natin itong kawali dito. Kasi mas malakas yung kawali dito sa kabila. Ayan. Patayin na natin to. Ayan, gusto na. At isunod na rin natin yung sibuyas. At isunod na rin natin yung talong. Ayan. Ang talong. Lang natin. At pag lumambot na yung talong, pwede na rin natin isunod. At isunod na rin natin yung okra. Ayan. Lagay na rin natin yung sili. At isunod na rin natin yung ampalaya. Ayun, at sa puntong ito, budburan na natin siya ng asin. Ayan. At paminta. Pamintang doon yung gamit ko dito. Ayan. Maglalagay din tayo ng asukal na puti. Ayan. Ayan, 2 kutsara lang. Ayan, okay na yan. At ayan, yung lemon. Maglalagay tayo ng lemon dito. Ayan. At haluin lang natin to. At ayan, sa tulong ni Sukang Puti, Silver Swan, maglalagay na tayo ngayon. Ayan.
Yan. At 3 kutsara lang na sukang puti. Ayan. 1, 2, 3. At lagyan natin syempre ng tubig. Ayan. Ang dami ng niluto ko. Kasi good for 2 days na to sa akin. Kaya muna, OFW tayo. Para isahang luto na lang. Ayan. Diba? At isunod na rin natin yung kamatis pala. Kalimutan ko. Ayan. Lagyan na natin yung kamatis. At pagka naluto na ng 5 to 10 minutes, ay ilalagay na natin itong isda na prinito natin. At ayan, dinagay ko na din yung isda natin. Ayan. At ayan na nga, luto na yung Bicolano natin na tuna paksiw. Paksiw na tuna. Ayan, tapos ilipat na natin sa serving plate para kakain na tayo. At ayan na yung paksiw na tuna natin. Bicolano version. Ayan, kain na. Ayan, tikman na natin yung paksiw ng Bicolano. Ang sarap. Medyo matamis-tamis na maalat-alat na ito, maasim-asim. Kasi naghalo yung asukal, hinaluan ko ng asukal, ng lemon, tsaka ng asin. Tapos ang sarap, sakto lang yung pagkaluto niya. Ayan. Ang sarap ng okra, may pagka-crunchy. Ayan. Yung din, itong ampalaya din. Ampalaya. Hindi hindi mapait yung ampalaya natin. Tapos itong talong. Ayan, yung isda natin. Ang sarap. So, paano yan, guys? Kakain muna ako. Bye-bye! Mula dito sa Satwa. See you on the next vlog. Salamat sa panonood ng aking mga videos at sana ituloy-tuloy yung suporta nyo. Muli, JRS Carry Official, nagpapasalamat. Bye-bye!